Puli. Mangkuramot. Apik-pit na kurama. Oi, oi. Lang ko yali mo. Ano mo? Bang, ayun pipit, ayun papat. Yan, yan. Sige, ano? Wow! Ala! Amagin mo yung Lorraine. Ako ko yung dami na siya! Lalalay pa mo ako. Nakitira dyan. It was at this moment that he knew. He fucked up. Hindi pa niya. Basa ini. Adi pa, may sasabi na po tayo. Gila, no, magato, makanta ka dyan, rutin ko ng bagay ko. Kasi ka. Jodoh lah, jodoh. Oi, tan. Cek ini. Good.
Go. Hindi ba yung Tony? Hindi ba yung Tony? Thank you.